kabalenya, ako yung Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, samahan niyo ako dito sa SM City Clark para i-check yung mga yung food park, and then of course yung sa area doon na meron bebenta ng mga stops na pwede nyo ibigay sa inyong mga loved ones ngayong Valentine's Day. So ito guys, no, andito na tayo sa may food park ng SM City Clark. Maraming tables and chairs na pwedeng pagpwestuhan ngayong paparating ng Valentine's Day. So ayan, so pwede kayong bumili ng mga foods dito sa SM City Clark, and then pwede kayong magpwesto mismo dito sa food park nila. Ito na mga kabale, nung kakatapos lang nating umikot dito sa food park ng SM City Clark. So pwede kayong magpwesto dito sa Valentine's Day, syempre kasama yung mga loved ones nyo. Titikman muna natin itong bundle promo ng Greenwich. So for only 439 no kabalen. So meron na kayong pizza, drinks, chicken, and then syempre yung lasagna. Dito pa rin tayo sa SM City Clark, dito sa may event center nila. So eto nga, makikita nyo sa pinakalikod ko, 2022 Loving Vibe. So dito sa area na to guys, makakabili kayo ng mga stocks or mga pangregalo para sa mga loved ones nyo ngayong paparating na Valentine's Day. So samahan nyo ako guys, ikutin natin yung area kung ano ba yung mga ino-offer nilang mga pangregalo dito para sa mga mahal natin ngayong parating na Valentine's Day. Tara! Siyempre bago tayo umikot kabalen, so check muna natin yung event schedule nila dito sa event center. So Loving Vibe at SM. So yun, Loving 8 sa February 2 to 28. Loving Gift Fair, so February 2 to 28. So ito nga dito sa event center. And then sa February 12 Saturday 11 AM guys, Loving Pause naman, Flex Your Love TikTok Challenge, February 6 to 20. Ito ka pala no, sa Villa Rosa, nag-offer sila ng mga bouquet of flowers. So dried flowers sila, and then assorted. Ayan kung makikita nyo, mailig kayo sa mga dried flowers. So pwede nyo nga pang regalo ngayong parating na Valentine's Day sa mga loved ones nyo. Ito naman kabalen, no, kung mailig kayo sa mga flowers, mga plants. So ito mga perfect na pang regalo sa mga nanay natin. Ito, yan, may mga nakapasuna, and then syempre meron na silang mga bulaklak kung makikita nyo. And then kung gusto nyo regaluhin yung asawa nyo, yung girlfriend nyo, so perfect ito sa parating na Valentine's Day. So dito lang yan sa Beauty Blossoms. So magkano ito ma'am? So may isang flower 1.8 po. 1.8, and then ito Same lang po sila. same. Ilang roses na po yung nakalagay nyo? 20. And then dito ma'am, sa mga ito, Meron ito po pinakamalaki. tayong tinatawag na YTT, Yesterday, Today, and Tomorrow. Yesterday, today, and tomorrow. Opo. Okay. 1.5 po siya. 1.5, ganyan kalagay. Ito naman tayo sa pinaka-area ng sweet and fancy. And of course, kung mailig kayo sa mga chocolates, so yung mga loved ones nyo, girlfriend nyo, asawa nyo, mama nyo, yan. So pwede nyo silang regaluin ng ganito. So check natin guys kung ano ba yung mga ino-offer nilang chocolates dito, and then yung mga naka-bundle promo nila. Ma'am, magkano po itong may chocolates, may balloon, tapos may teddy bear na siya? 360 po. 360, yun guys, oh. Sigurado matutuwa dito yung girlfriend or asawa nyo. And then of course meron silang naka-bundle na naka-basket. Chocolate lang sila, no ma'am? Yes po, chocolate. How much naman po to? 240 po. 240 guys, yan. Yan yung medyo maliit ma'am, 190 po. 190, yun. So ito may teddy bear na isa ma'am. Ano to? Ayan guys, so ang cute. Ayan, 360 po. 360 pesos, may 6 na chocolates, and then isang teddy bear.
napakaganda ng vibes nila dito. Yan, gusto nyo lang mag chill chill, pwede rin naman. Ito kapalan no, yung in-order natin drinks is sa Jamba Juice, so strawberry flavor. And then later guys, pupunta tayo sa bowling nila. So pwede nyo rin gawing date activities yung pagbo-bowling dito sa SM City Clark. And then of course no, kabalan open din naman yung SM Cinema dito sa SM City Clark. So pwede kayong manood ng movies. Siyempre after nun pwede kayong kumain dito sa may food park. Dito na tayo sa bowling area dito sa SM City Clark. Yung pinaka per set nila guys, 199 pesos, and then syempre kasama yung shoes 50 pesos. Total is 250 pesos. Pwede rin kayong mag-billiard dito sa SM City Clark. So sa loob ng bowling area nila guys, may billiard, 250 pesos for 1 hour. Yun kabalan, balian dito tayo ngayon sa SM City Telebastagan. So check naman natin dito yung Labing Gift Fair. So check natin guys kung ano ba yung mga ino-offer nila pwedeng pagregalo sa mga loved ones. And then syempre ito, nasa harapan ko itong pinaka food park nila. And then later guys, pupuntahan natin yung park ng SM City Telebastagan. Iniimbitahan ko yun sa February 14 dito sa SM City Telebastagan. So magkakaroon sila ng acoustic live band dito sa mismo sa The Atrium nila or dito sa Labing Gift Fair. And then syempre kung wala pa kayong may bigay na pangregalo sa mga loved ones, so punta na kayo dito sa SM City Telebastagan. And then syempre guys, sa lahat ng pet lovers dyan, so magkakaroon sila ng event sa February 20. So ito yung Labing Paws. Makikita ito sa second level nila dito sa SM City Telebastagan. Dito tayo sa Labing Gift Fair dito sa SM City Telebastagan. So ito, kung wala pa kayong pang regalo sa mga loved ones nyo, perfect na perfect itong mga bouquet of flowers ng Villa Rosa. Kano po itong pinaka dried flowers nyo? 2,500 po. 2,500. And then po dito sa tatlong sunflowers, 2,000 po. 2,000 na yan guys. So napakalaki ng mga sunflowers. And of course, meron din silang mga rose dito. Gusto nyo may naka-bouquet na Ferrero or chocolate, pwede. How much naman po? 1,000 po. 1,000 dito guys. Very affordable. 1,000 yan, naka-ayos na siya. Kung chocolate lover yung mga loved ones, so perfect na perfect bumili ng mga chocolates ng SM Supermarket dito sa SM City Telebastagan. So ayan, meron silang Cadbury, M&M's, then syempre Ferrero Rocher, Toblerone, and Kisses. Bali, dito tayo sa food park nila dito sa SM City Telebastagan. And syempre ito yung Valentine's setup nila sa pinakalikod ko. So sarap mag-date dito sa The Atrium. And then syempre guys, maraming mga naka-promo dito sa SM City Telebastagan. Katulad dito yung Bonchon. So for only 185 pesos and up, at nakapag-avail kayo ng mga meal nila, pwede kayong mag-additional 22 pesos sa mga ibang side dishes nila. Bali, nandito tayo sa Folk Park ng SM City Telebastagan. So yan guys, no? Yun nga, banggit ko kanina sa February 20 is magkakaroon sila ng events dito, yung Labing Paws. So yun, kung gusto nyo pumunta dito sa lahat ng pet lovers dyan, so permanent na itong pinaka Folk Park nila dito sa SM City Telebastagan. Hello bali, dito naman tayo sa SM City Pampanga. Dito lang yan sa San Fernando, Pampanga guys, and then Mexico, Pampanga. So ito guys, ito yung yan, nakikita yun sa pinakalikod ko, 2022 Labing Vibe
dito na yan sa SM City, Pampanga. So kayo guys, check natin yung pinaka food park nila. And then syempre yung mga gift fair nila dito sa Valentine's setup ng SM City, Pampanga. Huwag niyong kalimutan sa February 14 sa kanilang food court dito sa SM City, Pampanga. So magkakaroon silang live acoustic band, and then sa February 20 naman yung Labing Post nila dito sa Co-Park nila. So ito pala, niikutin na natin itong Labing Gift Fair dito sa SM City, Pampanga. So ito guys, Beauty Blossom. Yan, nag-offer sila ng mga bouquet of flowers. Ito mga fresh flowers, and then siguro ito may mga kasama siyang dried flowers. And then yan, mga roses. Yan, ang dami ng klase nga mga flowers guys. Kung mahilig naman sa chocolate yung mga love ones, so pwede rin kayong bumili dito sa Labing Gift Fair nila dito sa SM City, Pampanga. Yan, under kayo SM Supermarket. So yan, mga chocolates nila ang available dito. Bali yan, dito na tayo sa food park ng SM City, Pampanga. And then ito nga, ang pinifer nila sa atin, of course, itong Kumi. Ito yung ino-offer ng Kumi ngayon, yung Kumi Be My Valentine's. And yung pinaka price niya is 143 pesos, pero yung original price niya is nasa around 160 pesos. So ito, naka-promo sila guys. And then sa pinaka top niya, ayan, meron siyang petals sa pinaka loob. So excited ko ng tikman itong Kumi Be My Valentine ng Kumi PH. And then of course, ito yung promo ni Tokyo 490 pesos, no kabalen. So dalawang set ng meal niya. Ito, kayo nang pipili nung gusto nyong meal. Meron silang chicken karaage, shrimp tempura, or yung gusto nyo ng pork tonkatsu, pwede. And then yung inclusions niya, meron siyang ito, coffee jelly, yung dalawang dessert. And then itong pinaka-soup nila. And of course, may dalawa siyang drinks. And then syempre ito naman yung promo ni Jollibee, 260 pesos, makaka-save kayo ng 70 pesos. So mayroon siyang kasamang peach mango pie. So dalawa yan. And then check natin. So Jollibee Jolly Spaghetti. So yan siya guys. And then of course may kasama na siya isang soup and dalawang drink. Tikman na natin itong prepare sa atin ng Tokyo, Jollibee, and then Kumi PH. Ang sarap niya guys. Sigurado may inab lalo sa inyo yung ka-date nyo ngayon paparating na Valentine's Day. Then syempre treat nyo yung mga loved ones nyo dito sa SM City, Pampanga. Yan, napakaraming mga promo na goods. So pwede kayong mag-order sa mga favorite restaurant nyo. And then pwede kayong kumain dito sa pinaka food park nila. So katapos natin kumain, ililibot ko kayo sa mismong Sky Ranch, Pampanga. Bali, andito na tayo sa Sky Ranch, Pampanga, dito sa likod ng SM City, Pampanga. Sabi ko kanina, tapos nyo dun sa gift fair nila and then sa food park ng SM City, Pampanga. After yung kumain doon, so manood ng cinema, pwede kayong dumaan dito sa Sky Ranch, Pampanga nila. Sigurado mag-enjoy kayo dito. Samahan nyo ako guys, iikutan natin yung Sky Ranch, Pampanga. Tara! Yung kabalan, balian, dito tayo sa Sky Ranch, Pampanga. So yun, kung gusto nyo i-date yung mga loved ones, so dali nyo na dito sa Sky Ranch, Pampanga. And then yung ticket, pwede kayong pumunta sa www.metrodeals.com. Ride all you can guys, 280 pesos. And then dapat fully vaccinated kayo
kapag pumunta kayo dito sa Sky Ranch Pampanga. Open sila 12 noon to 9 PM. Sigurado mo i-enjoy nyo guys, and then syempre kasama mo yung loved ones mo, yung girlfriend mo, yung asawa mo. Yan, maraming rides na pwedeng sakyan dito sa Sky Ranch Pampanga. Kung gusto nyo pumunta dito sa Sky Ranch, sinulit ko. So punta kayo sa www.metrodels.com, 280 pesos. Ride all you can. Woohoo! Woohoo! Surprise. Okay, thank you. Thank you, sir. Gusto nyo nga dalhin dito yung loved ones nyo dito sa Sky Ranch Pampanga. Yan, pwede kayong sumakay dito sa Pampanga ay. So ito yung pinaka mataas na Ferris wheel sa Pilipinas. So kawalan, bali dito naman tayo sa SM City San Fernando downtown. So ito guys, yung Valentine setup nila yan. Kung mahilig kayo sa mga chocolates, marami kayong mabibiling mga chocolates para sa mga loved ones. So and then, huwag niyong kalimutan sa February 14 magkakaroon sila ng event, yung acoustic live band dito mismo sa SM City downtown San Fernando. And of course, yung loving post nila sa Pool Park sa February 19 na yan guys. Abangan din natin dito sa SM City San Fernando downtown. Na yung mga available nilang mga chocolate. So yan, may Goya, may Cadbury, Ferrero Rocher, and then syempre Toblerones, and then yung mga M&M's. Alian dito na tayo sa pinakataas ng SM San Fernando downtown. Ito yung pinaka roof park nila. Huwag niyo kalimutan sa February 14 magkakaroon ng acoustic live band dito. So napakaganda ng view guys. Pwede perfect na perfect na i-date mo dito yung mga loved ones mo, and then syempre kung may boyfriend ka, and then yung wife mo, perfect na perfect dahil order kayo ng foods, and then syempre ito nga magkakaroon ng acoustic live band. And then sa February 19, abangan nyo naman yung loving pause nila dito sa Pool Park, SM San Fernando downtown. Imagine niyo kabalin sa February 14 na ganito kaganda yung pinaka view dito sa roof park nila, and then acoustic live band. So abangan nyo yan sa February 14. Punta na kayo dito sa SM San Fernando downtown. Bali naikot na natin yung 4 na mall dito sa Pampanga. So una tayong umikot kahapon sa SM City Clark, na kung saan pinasyalan natin yung food park nila, and then syempre naglaro tayo sa bowling, and then chinek natin yung SM Cinema nila doon. And next yung SM Telebastagan, pinakita ko rin sa inyo guys yung Valentine setup nila doon, and then may sarili din silang food park na napakaganda ng setup kasi may gazebo. And then galing rin tayo kanina ng SM San Fernando downtown, na kung saan pinakita ko rin sa inyo guys may mga gift fair, na kung saan pwede kayong bumili ng mga chocolates. And then guys, napakaganda nung sa pinakataas ng SM downtown. So may roof park siya, na kung saan pwede kayong kumain, and then syempre kasama yung mga loved ones nyo. Ito nga yung pinaka-last natin dito sa SM City Pampanga, and pinasyalan natin kanina yung gift fair nila, and then kumain tayo dun sa food park. And then syempre guys, so pwede kayong manood ng movies kasama yung mga loved ones nyo. Even kung wala kayong ka-date, syempre kasama nyo ng mga barkada nyo, and then families, pwede kayong manood sa SM City Cinema nila. So dito yan sa Pampanga, and of course dito sa Sky Ranch Pampanga, na kung saan talagang mag-enjoy kayo. So until our next vlog, peace out.